Bilis mang kumapal yung pinakawalan kong dito ligdag. Silong talaga ng ano. Saan kaya namangkot nito rakit? Yakit na rakit? Okay, isalin ko yung ano. Yung gulay. Namangkot mo sa agri. Iwan na namin namin. Ay, Kira ang diet mo ngayon do. talaga. Pero Sarap ng sibuyas ng sarili. harap. Nabusog, simot lahat yung in-harvest na tilapia. Ang sarap ng aming panangalian. Ano, nabusog? Kaya tumata pa. Ikaw Kuya Rocky, kailangan ngalian natin native na manok ang ating ulam. Ay, liligpit na. Busog na Grabe. ang mga bisita. Sirang diet. Kayo, mga sister, Nabusog kayo? Kailangan nabusog.
relative na